nang nangkula. And we still have 1 hour to be there in our destination. Because of Tupper? Because of this boy. We have to sacrifice our money. Okay? Masalita ka naman. Kasi siya yung magkakalot ng panta. Pasalamat ka may pantan. Walang pantan. What's up, guys? Welcome to our vlog. Welcome to my hacienda. Lan, ano na siya? Hacienda? Hacienda mo lang niya. Ayan, lan. Hindi. Nagdadjagi kami sa bunuan. Wala ka nanwar. Narinig daw ni Auntie, Lilin. Patarungan mo layak ko bulan na tapano ako tapano aga pagobidan to kobidan. Paano aga na kalamputan. Shit, grabe yun. Kaya na. Welcome to our vlog. So, papunta na kami sa Tabubong for Tambungan. Nandito na kung saan ta. For 2 hours kaming nagbiyahe. So, salamat to par sa McDo. Kuya Henry, pakibalik ko lahat ng nagastos namin sa anak niyo. Si Christy, Ate Christy. Yan nga niya. Kampalon to nito po. Kampal dito po. Bakit pa 150 yung pagsakay sa bahay sa Sa motorboat? 1.5. Pero iikot niya kayo mga 3 oras ata. Kala ko Kinulungan kayo sila. Hindi. Kayo nulungan. Makapatak-takot tayo. Bakit yung nilid ba sila Island? Si kayo, no, parang gabi ito.
nakarating ka rin? Actually, it was a great adventure. From the time that we were there in the Gupan after here in Tambubong Beach Resort. The experience was so exciting. Hindi. Ibang Tagalog na. Did you get ready in the dark or something? Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know? Ano ang pin? Don't judge me. I just wish you knew. That's just like you. I miss you all the time. I need you. I want you. Hi, Kuya Uyo. Hi, Kuya Uyo. Sabi niyo. I think you're really cool. Yeah, that's what I said. You break it, you bought it. I miss you.